Okay, good. Sige. Okay, pwede po ba ilabas yung lesson 13 na kay Cristo, yung back-to-back na natiklop? Lesson 13 na kay Cristo. As usual, ang gagawin, worship, awitan, magbabasa, Efeso 2, mag-practice ulit, mag-share, kaligtasan, Efeso 2, mag-follow up from the previous lesson, tungkol sa Espiritu Santo. Magandang sharing dyan. Tapos, on to the next lesson. So, new lesson. So, papasok na tayo sa new lesson. Si Pastor Rocky, familiar na familiar dito. Siyang facilitator natin sa new lesson dito. Napakagandang lesson po nito, hindi lang sa mga bagong believers, kundi para sa atin. Kasi kahit tayo mga leaders ay pumapasok yung mga moments na mahina tayo. So gustong sirain ni Satanas ang ating buhay, nagagalit siya dahil sumampalataya tayo kay Kristo. Ngayon, para guluhin siya, ang mga pangkaraniwang kasinungalingan na inilalagay niya sa ating mga kaisipan ay kahit to leader. Alam ko, kahit ilan sa atin, o karamihan sa atin, may mga times na nakakaramdam ng ganito. Minsan sabi na sa sarili natin, hindi naman ako mahalaga. Tatakbo naman yan ang wala ko. Sabi niyo na ba yung sarili niyo? Minsan ay, hindi naman ako minamahal. Hindi naman ako minamahal. Wala namang nagmamahal sa akin. Hindi kaya, pangatlo, hindi ko kaya. Ay, hindi ko kaya. Kahit sa gawain ng Panginoon. Minsan kahit leader, sabi, hindi ko kaya. Eh kapag ganun tayo, ganun din yung, yung mga followers. Hindi ko kaya. Pangapat ay, hindi ako marunong. Sabi ko na nga ba, hindi ako marunong. Sabi ko na nga sa, hindi ako marunong. Tapos, isa pa po, pangit naman ako. Lalo na pagkatabi mo maganda, pangit naman ako. Hindi na mag-share dyan, pangit naman ako. Tapos, minsan pa, kaya tayo mga leader, minsan, hirap na hirap tayo mag-share kapag class A yung, yung mayaman, pag tumabi, yung, pagkatabi mo, naka-Ford Expedition, tapos ikaw naglalakad, sabi mo, kawawa naman ako. Hindi yan makikinig sa akin. Minsan tayo mga Kristiyano, tayo mga leaders, ganun tayo. Kaya napifilter, nahahawa yung mga miyembro. Kaya itong lesson na to, hindi lang to sa kanila eh. Sa atin muna to dapat. At marami pang iba. So kapag naitalim na ang ganyang kaisipan sa atin, nagawa ni Satan, ang karaniwang bunga ay, ayan, nawawalan tayo ng tiwala sa sarili. Hindi pa nag-uumpisa, talo na. Mahiyain. Mga Pilipino, mahiyain daw. Pag pinatayo, ayaw tumayo. Pag pinataas ang kamay, ayaw tumaas ang kamay. Pero pag nakatalikod, lakas pagchismis. Mahiyain. Resentment. Ayan, ang dami mga pinagsisihan sa buhay. Tapos, nagiging selosa. Selos. Ayan, mga babae, mga wives, mga minsan kahit mga asawang lalaki, dalas magselos. Kasi tingin nila, pangit sila, mas gwapo yung kasama, mas maganda yung kasama, mas bata. Yung mga anak, yung mga youth, pag nagiging rebelde. Tapos, eto mahirap patanggal, galit. Galit. Sa kahit Kristiyano na, naiiwan yung galit sa puso. So, mga ganong bagay ginagamit ni Satan. Tapos, depression. Depression. Kahit pastor, nade-depress. Kahit pastor, di ba? Lalo na mga bagong Kristiyano. Tapos, masyadong materialistic. Yan, tumitingin sa cellphone. Dapat naka-S4. Dapat naka-iPhone 5. Tapos, yung iba, sobrang pansinin sa sariling itsura. Kaya nga tayo na insecure eh. Ay, ang gaganda nila. Hindi na ako pakikinggan. So, yung mga binubulong ni Satan ay nagkakaroon ng gantong epekto sa atin. Buti na lang, merong solusyon. Maniwala tayo sa katotohanan. Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng Saltaan ng Diyos tungkol dito. Dahil tayo, ikaw ay nakay Kristo na. Ito ang totoo. Paniwalaan nating mga Kristiyano. Okay, so babasahin po natin ngayon yung na kay Kristo sa inyong partner. Tapos, magbabasa ang kabilang magpartner. Pero, babasahin po natin yan ng ibang style. Okay, so harap po kayo sa partner nyo. Tapos, sasabihin nyo po ay ganito. Kunyari, si Pastor Romel, kaharap niya si Pastor Albert. Sasabihin niya, ikaw, Albert, ay anak ng Diyos. So, gagawin niyo po siyang personal. Ikaw, Albert, ay kaibigan ni Cristo. Okay? Babasahin niyo po. Pagkatapos, yung isa naman ay gagawin sa kanyang partner. Okay? Gawin po natin. Start po tayo ngayon. Apo, harap po kayo. Magharapan po kayo. Tapos, gawin niyo pong personal yung na kay Kristo. Ganun ang kalagayan ko. Ganun ang sinabi ng Diyos. Wow, ang ganda. Tapos, pag nagagandahan sila, ang kasunod ay, kaya lang yung kilala natin. Hindi ganun eh. Hindi pa sila na kay Kristo. Kaya kailangan magbahagi tayo sa kanila para maranasan din nila ito. So, kailangan ipadama maganda sa atin, kawawa sila, magbahagi. Tapos, pipili sila ang pangalan ng babahaginan at mag-practice ang kanilang pagbabahagi. So, doon sa Bible study, practice. Ikaw, bilang leader, magdedemo kung anong ipapractice. So, kung anong maganda sa'yo, mag-practice ka na parang binabahaginan mo yung unbeliever. Halimbawa, si Pastor Arman ay binabahaginan ko. Ganito ang gagawin ko. Sabihin ko, ano, Kuya June, parang ko magbabahagi sa kanya. Kuya June, ang ganda ng pinag-aralan namin sa aming Bible study. Nalaman ko ako ay na kay Kristo. Nalaman ko ako ay malaya mula sa anumang kaparusahan laan para sa akin. Ang ganda. Yun lang. Yun lang. So, i-mobilize natin sila, i-share nila isang bagay sa unbeliever. From there, tuloy-tuloy na. Kailangan lang mag-start sila. So, may bagong katotohanan, gustong-gusto nila, maghanda, mag-practice para mag-share. So, yun ang gagawin natin ngayon. So, dito po sa ating practice section, ang unang gagawin ay yung tao. So, action plan. Anong pangalan ng isang taong hindi pa nakakakilala kay Lord na pwedeng bahaginan mo? Babahaginan ko si Kuya June doon sa Brookside. Sino po sa ating talaga ang isang hindi pa nakakakilala kay Lord na babahaginan mo? Pwede ba mag-share sa iyong katabi pangalan ng isang tao? Pwede po ba? Okay, may pangalan na. So ngayon, sa practice, ipasok yung pangalan, kausapin ng iyong partner, pero yung pangalan ng babahaginan ang gagamitin, mag-practice sa kanya. Demo ako ulit. Oh, Kuya June, magandang pinag-aralan sa aming Bible study. Nalaman ko ako ay na kay Kristo. Nalaman ko ako ay malaya mula sa anumang kaparusahan laan para sa akin. Okay, pwede ba? Ikaw na mag-share sa iyong partner. Sige po. Practice. Practice. Isa lang. Isa lang. Okay. Very good. Salamat po. So, ganoon na ating practice. Okay, mag-demo ko ulit. Tapos, kabilang partner mag-practice. So, isa, nag-practice na. Demo ulit. Pangalawang partner mag-practice. Ano, Kuya June? Ang ganda ng aming Bible study. Nalaman ko, ako ay na kay Kristo. At nalaman ko, ako ay malaya mula sa anumang kaparusaan laan para sa akin. Ang ganda. Okay, kayo po, kabilang partner, mag-practice na. Sige po. Okay, kung okay, minsan pa, identify natin 7 components. In 1 minute na lang, mabilis na. Pwede ba? Tingnan dyan. Saan po ba yung 7 components sa lesson na ito? Okay, nakita na po ba? Sanay na tayo sa 7 components. Okay, next. Do you think this is an important lesson to teach to new believers? Why or why not? Bakit kaya? Pwede ba mag-share sa yung katabi? Bakit mahalaga? So yung teaching method, basahin natin ito. Because your Bible study leaders are not yet familiar with this lesson, the best way to equip them will be to teach the whole lesson to them. Gather all of your leaders together and teach them this lesson as if they were a group of new believers. They can then imitate your teaching and teach this lesson also to their new believers. So simply lang po, kahit wala pang materialis, pang local church training, yung lesson nasa inyo na, ituro na lang sa mga Bible study leaders nyo, ibigay, sila rin ay magtuturo sa kanilang mga baguhan. Ganun na lang po, pwedeng, no problem. Tapos, sabi din dito, we skipped several sections as we covered the lesson today. You may want to cover a few of these sections with your Bible study leaders, but use your judgment. So, pwedeng tingnan dyan, yung mga main parts na ginawa natin, gagawin, bahala kayo kung buong-buo o kung may mga bahagi na kahit pwede din i-skip. So, nasa inyo yan. Tapos, as usual, ikaw muna. Huwag na huwag magturo sa mga Bible study leaders na hindi pa ito itinuro sa new believers. Diyan sa field, sa church plant. Doon magtuturo muna. Pag naranasan mo na, babalik ka sa church, marami kang kwento tungkol sa reaction ng baguhan sa lesson na ito. Malakas ang panguna sa Bible study leaders pag nakaranas ka na sa field. Okay, may tanong po ba? Ayos na? Mabilis ba? Okay lang? Okay. Okay, kung ganoon, minsan pa, manalangin tayo. Nagagamitin ito ni Lord sa lahat ng aspeto ng ating gawain. Pwede ba ba, isa sa mga partner ay manguna sa dalangin para sa inyong dalawa? Sige po.